Hello, police station. Good morning. Hi. Good morning po sa lahat ng viewers ko. Happy Saturday. Oh. Kahit ikaw na mag-ato sa smart padala. Huy, ikaw magkuha ng number dito. Kaya ako yung magpadala. Ako man i-ano direct. Smart man ako. Abala na yung Gcash na lang. Kung may Gcash, din lang kabayad sa akon. I-Gcash na lang daw, sabi ni Erika. Para din na lang bayad sa akon. O may Gcash naman siya. I-Gcash na lang sabi. Ha? Oo, sige. Hanapin mo ang number mo sa ako. Hi guys, good morning. Kain tayo nang. Hello guys, bago po ang lahat, pakilala ko pa sa inyo yung K-Max, no? Maximum resistance para hindi mag-dry mga flower. Dagdagan pa nito para hindi kayo magiging, masakitin dahil kailangan healthy. So, ang ulam ko ngayong umaga ay adobong, labong, kawayan, sili na may suka, na may iklabos, kanin, no? So, kunin natin yung steam nating, may naka-steam ako na doon eh. Okra, talong, isaw-saw natin dito. Nakauna na. Ayan o. Talong na very long. Okra na 2 minuto na pwede na gawing body scrub. So ayan guys, good morning. Paki-share ng aking live. Shout out sa inyo. Hello, Edna Milicio, shout out. Talong ko na minami Yes, no. Thank you Lord Jesus, no, sa mga biyaya, sa mga blessings, sa pagkain. Pray muna tayo kasi minsan na ako manalangin. Lord, thank you po sa mga biyaya, sa pagkain, sa mga opportunity, sa buhay, sa hangin, sa tubig, sa mga kanin na ito. Naway magbigay ng kalusugan sa amin, nilayo niyo po kami sa sakit. Naway maging healthy po lahat ng tao sa mundo, lalo na pamilya namin. Naway walang tao nagugutom. Ang lahat na ito aming pinapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo, tagapagligtas. Amen. Ayun! Kahit minsan lang kayo manalangin dahil basta galing sa puso niyo. Guys, good morning. Nilagang talong, laba-laba. Yung talong po wala kulubot na po siya. Init. Ay. Init na po siya. Ay. Sausaw etch dito, sausaw etch. Sarap. Sabi ni PJ Albaran, ayan ka na naman umay na po. Hindi, skip. Manood ng iba. Ganon din ako pag naumay ako sa isang tao, sa isang bagay. Ini-ignore ko na yan. O kaya pwede mo naman wag manood, ganon. Wag na ipamuka sa akin na nakaumay. Ako mismo naumay na rin ako sa muka. Kung wala ako magagawa, ito yung trabaho ko dong. O kung naumay, pwede ka manood ng Dora, ganon. Kasi ganyan tayo mga Pilipino eh. Ganyan talaga. Kung una gustong-gusto natin, pagkatapos pag hindi natin gusto, ang dami ng komento. Na pwede naman tayong manood ng iba. Kahit sa mga pagkain, ganyan talaga tayo. Kung anong bago, doon tayo. Mga nangungusyoso lang ba? Idol na idol ko yan. Pag hindi na nila idol, parang ang tingin sa'yo, kriminal na, masamang nila lang, na yun. Tapos hindi naman nila kayang gawin. Itong okra po, ano na to? 2 minutes na po pwede nang gawing body scrub. Makunat. Kung maumay man yung nanonood sa akin, basta ako hindi ako nauumay sa pagkain ko. Kasi wala naman pinipili dito, wala naman pilitan dito. Skip agad, uulipat agad. Parang channel lang ba? Pag ayaw mo ng ibig sabihin, nood ka ng kapuso. Ganun lang yan. Marami tayong choices sa buhay. Huwag natin pilitin ang mga bagay na hindi para sa atin at hindi para sa iyo. Masasaktan lang tayo sa bawat isa yun.
Importante, hindi ako mauumay sa kinakain, kuya. Araw-araw, kahit ulit-ulitin ko to. Pag hindi ko yung nakakain ng gulay, nanghihina. Kuya, puro manok lang yung nilamon ko kahapon. Ay, sausaw nyo to. Yung iba kasi na-inget lang yan. Walang ulam. Ito, labong. Adobong kawayan. Hangnay. Kawadan. Kawayan po sa inadobo ni Nanay Carmelita. Kawayan at saka puso yan. Yung kawayan pwede mong gawing bahay, pero pagkatapos pag bata pa siya, pwede mong gawing ulam. Tingnan nyo muna yung talong, baka may uod ba. Kasi minsan di lahat ng talong healthy. Yung talong ni tatay, maganda yon. Organic talaga yon. Mga talong dito hindi organic din. Minsan may mga uod. Baka may yung talong minsan, baka hindi na uod yung laman, ahas na. Balatan ang talong. Yun, isausaw. Sus ko. Sausaw natin dyan para may lasa na siya. Ang init. Ang balat ng talong pwede nyo pagawing bag or wallet. Sobrang makunat. And then you rise in the morning sun. Bahala, basta kami na nanamian sa imo, yes, no? Nanamian yung mga Ilonggo sa ako, yung mga iba, yung mga inta-inta, yung mga iban, mga piling-piling yung nanonood na hindi naman kumakain ng gulay. Pagkatapos, puro naman utang. Puro nga adobo yung ulam, baboy, manok, spam, utang naman, hindi naman nabayaran. Ito yung binili ko to ya. Proud ako ya kung ano yung kinakain ko ya, kahit maumay kayo dyan, basta ako hindi ako yung maumay. Kasi ito yung ulam ko ya araw-araw. Tapos puro kayo baboy, pasosyal, mga Starbucks. Puro naman kayo utang. Yung utang, nakatambak. Kung pumorma, wagas. Pero wala ng anino. Ito yan, 10 lang yan, 20, 30, may ulam ka na. Ang mga pasosyal na mga piling-piling na yan, mga minsan, wala naman mga narating sa buhay. Akala mo kung makasalita-salita, makakomment-comment, akala mo kung ano. Baka mamaya, magulat ka na lang, mga scammer pala yan. Puro utang. Parang kami din, puro utang. Tapos minsan, kailangan lang talaga pasosyal, kahit wala nang nilalamon. Ako proud ako kung anong kinakain ko kasi binili ko to. Hindi ka taga-probinsya kung hindi ka nakatikim nito. Hindi ko makain ng literal na talong, pero pag talong ni Junior, yan, sakmal agad. Magkita tayo mamaya sa Euro TV ha. 4 PM ng hapon. Nandun na kami China Roses. Mga gwapo yung guest namin mamaya. Tutok lang kayo sa aking live. Sa aking isi-share ko mamaya. Ang hang. Lagay ka tubig. Binak. Dumalipong ko sa kakahang. Dami kasi sili ho. Yung tipo na kaya pala ako naging manyakis. Dahil sa mga kinakain ko. Kakahang. Change topic muna tayo ng anghang. Dito tayo. Alam mo ginagawa ko po ito, mga live na ito. Binipiso sa katawan ko. Para matuto po kumain ng gulay ang mga Pilipino tulad ng mga kaibigan natin sa ibang bansa na hindi nakatikim. Sabihin na, pwede pala yan.
Ito, ha? Labong ito. Good morning pala dyan kay Mother Ricky Reyes, no? Alam niyo, sobrang bait ni Mother Ricky Reyes. Binigyan ako ng t-shirt na Versace. Binigyan ako ng t-shirt na Tendi. Nandun ako kahapon sa kanyang salon. Kung saan ang salon na yan, dyan talaga tumira si Mother Ricky. Doon talaga yung pamilya niya. Sobrang bait na po na tao. Sobrang nakaka-inspire ang mga pinag-usapan namin, ang mga pinagkwentuhan namin. Tinuruan niyo po ako kung paano po umasin sa buhay. Tinuruan niyo po ako kung paano po makisama sa kapwa. Hindi niya na ako tinuruan manloko. Kasi alam niya alam niya naman na marunong ako, kaso lang nagbago na ako. Dati ang pangalan ko po Manda. Bago pa ako naging Erika, naging Erika, Manda po ang pangalan ko. Manda na? Mandaraya. Tapos boyfriend ko si Mando. Manduruyo. Mandurugas. Kaya nagbago na po ako. Manda. Mandaraya. Bakit kayo Maririki? Ako namin, oh. Kami ng mga Ilonggoy, sobrang malinis kami yan. Bago kami kumain ng mga gulay-gulay, sinasawsaw. Hinuhugasan muna namin dyan, ho. Hugasan mo dito, ho, para malinis talaga. Gadalong. Gadalhay lang ka. Minsan maisip mo kung anong kinakain mo. Wala naman itong ano. Mga talong. Wala naman itong dahil. Makukuha mo sa talong, uric acid. Tapos yung tindira, ito sira din. Masarap yan. Bongga yan. 1 kilo, binili mo, pakinabangan mo kalahati. Puro uod yung iba. Butas-butas. Ang talong po, maihambing natin sa mga kaibigan nating plastic. Promise. Ang shine, ang kinis. Tapos pag nilaga mo, butas-butas sa loob. Tapos may mga uod. Ganyan yung mga kaibigan nating plastic. Pakitag nyo yung mga kaibigan yung plastic, no? At saka sa mga tao, hindi nila kaya tanggapin ang sarili nila, hindi nila kayang magmahal sa kapwa nila. Imbes na isupport nila, mas lalo pa silang nagko-comment na hindi maganda. So ano? Importante, nagpakatotoo kasi buhay ko. Wala na akong pakialam, uwi naman ako sa 20. Lumaki ng butas ng ilong ko, ho? Nadir, tusok na naman ng swab. Imbes na bibili ka pa ng mga biscuits, ibili mo pa ng pagkain pag uwi mo sa mga swab-swab pa lang at saka sa ticket. Nga. Dati makauwi ka 5,000 yung pira mo. Ngayon bago ka umuwi, kailangan magsulisit ka muna. Kulang na isang butas, so pwede mo nang gawing pakturyahan ng halublak yung ilong ko. Every time napunta ka dito, tusok sa dito, ngalangalahan. Pag ganon mo, ho, pag may naganon na sila na nakunti na parang may natira-tira minsan ng mga buhok dyan o mga balahibo na kulay brown. Ay, maging positive ka pa, animal. Tapos bukas, alis ka na. Kaya shout out dyan, no? Hindi po mayaman yung lola nyo. Nag-survive ako dito, nakipagsapalaran. Nag-apply pa akong Gold Star, nandyan na yung kontrata ko. Pag-isipan ko muna kung magpipirma ba ako. Ano bang gusto nyo? Mag-Gold Star ba ako o mag-artista? Kung mag-vlogger na lang, uwi na ako sa amin dahil. Parang kasi kung dito, kasi for good na ako dito yung mga project ko, mawawala din ako sa sistema ng. Kaya pag uwi muna ako sa amin, kausapin ko muna yung mga duwende doon, mga tikbalang, mga kapre, kung pipirma ba ako ng kontrata. Nandun yung kontrata sa taso. 2 page pa lang yung nabasa ko, yung iba hindi pa. Shout out, praise from the farm, no? Hello, Gracia, Juban, Hanaban, shout out, Bibian May, tama ka madam. Bibian Amasan, shout out. Shout out kay Madam Aida Patana, no? Shout out sa mga taga-Cebu, magkita tayo sa 20.
21. 2021, 22. Akyat ako dyan sa mga covered court nyo. Kung wala kang racket dito sa Manila, gutom ka dahil. Every time na aalis ka, grab mo 500. Pag uwi mo 500, 1,000. Minsan mga gisting-gisting mo, may mga bayad. Yung iba, wala. Ano, labor of love. Give of love. So not all the time na puro na lang give of love. Hindi nakakain, hindi nakakatulong ang love. Nakakagutom, nakakasakit ng damdamin. Nakakasira ng relasyon. Gawin mo, pagtrabahuan mo, tapos bilhin mo at kainin mo ang love. Hindi mo makain ang love dahil hindi makakabaano. Puro na lang love, I love you. Maya, pahingi naman Gcash, I love you too. Pahingi yung pitsapay. Pag I love you at I love you too, wag na kayong mag-reply. Delikado yan. Pinakamababa, French fries. Charot. Bakla ka man o babae ka ngayon, real talk, no? Pag may time na lulukuhin ka ng tao at saka pipirahan ka. Kaming mabakla din, hirap ng buhay namin dahil luhod, magbayad, tuwad, bayad, magtsurba, bayad. Wala kang ligtas. Minsan bulalo pa yung mahuli mo, Ginoo ko Lord. Minsan akala mo gwapo, mamaya-maya magulat ka, Barbie din pala. Nagastusan ka pa, nag-effort ka pa. Lalaki siya, tingnan, pero lalaki rin pala ang hanap. Tapos magulat ka, nalason ka na pala, Ginoo. Hindi mo na alam ngayon kung sino totoo lalaki na yun. Minsan may masalubong ka, hindi mo rin alam kung sino totoong babae dyan, bakla rin pala. Minsan yung mga tulad namin, no, na nakisawsaw dito sa mundo, para guluhin lang talaga. Lituhin ang mga tao. Kailangan dito ngayon yung mata mo talaga klaro. Hindi mo na alam yung tunay na lalaki, hindi mo na rin alam tunay na babae. Mayroon talaga babae pero bakla ang mukha. Mayroon namang lalaki mukhang babae. Grabe. Tapos minsan mag-booking ka, gwapo niya, magulat ka, may balakang lalaki. May balakang animal. Erika, ako na lang anakan mo, sure. Healthy yung mattress mo, dahil. Lumalaban talaga ako sa babae. Naanakan ko to na yun. Okay lang ba, be? Anakan kita. Kaso baka 3 times a day kita. Nay, makabuntis kayang bayot. Halika dito. Ito si Carmelita. Makabuntis ang bayot. Makabuntis man. Nga, unsa man yung makabuntis man, me? Ha? Nga, makabuntis. Ang kay habalan man. Kabalan. Mayroon bang uti ng bayot? Ha? Kaso sa akin, inipit ko to 20 years. Wa na na buhog na. Nandito sa likod. Na yan. Akala ko minsan babae ako na mahipo. Uy, Diyos ko, Ginoo ko. Naipit ng plang animal 20 years. Nabaloktot. Hindi mo minsan masisi. Ayan guys, inom tayo Kimax, no? Para tumaas yung immune system. May laban tayo kasi magpapaswab. Kailangan wala tayong sakit at saka healthy tayo. Ito, KBC for Boss Immune System. Sa mga gusto umorder, PM sa kay Martin Dobria Cañete sa aking admin. Sa mga nagpi-PM sa akin, hindi ko ma-replyan. Busy ako at saka may mga admin ako nagre-reply dyan, ha? Ay. So, ayan guys, no? Kung may mga demonyo sa mundo, may mga anghel, may mga taong mabait, may mga taong hindi matanggap-tanggap ang ugali, hindi mo pwedeng tiisin mga ugali. Ganyan talaga yan. Nobody's perfect. Pati ang mundo natin nagkagulo. Pati ang mga tao nagkagulo, pati mukha natin, minsan hindi natin alam kung tao pa, kung kisa, minsan hindi pa natin alam kung okay ba yung mga pananamit, yung iba over na, yung iba parang yung init-init, nag-jacket, yung iba naman ang ginaw-ginaw, nag-shirt, nag-backless. Depende sa inyo kung anong komportable. Ang iba puro tato, akala mo mukhang manyakes, akala mo mukhang palaban, akala mo mukhang pokpok. Pero mabait pala. Yung iba naman walang tato. Ang ganda-ganda, pagkatapos scammer pala. Diyos ko. Depende nga yan sa atin kung ano nga yung mga komportable sa atin. Ako mukhang lalamo ng tao, mukhang matapang, pero matulungin, mabait, iyakin. Kabaliktaran lang yan dito sa mundo. Din mapaglinlang ang mundo natin yan. Ang mga mister nyo, porma ng porma, papiling single-single, mamaya-maya magulat kayo. Huwag nyo papurmahin kasi mga demonyor yung iba. Pag ang asawa nila nag-short ng mga maiksi, magpagupit ng buhok, magpakulay ng buhok, ayaw nila. Pero pag nakakita sila ng babae na sobrang sexy, naka-short ng maiksi, ang mata nakatirik. Pero yung asawa na gawin nilang madre, oh no, it's Johnny. Charot.
Oh no, it's Johnny. Go, Papa. Go, Mama. Tapos, minsan may kaibigan ako na ang mukha pulang-pula na hindi na normal, mukhang model na ng Star Wax, mukhang model na ng Floor Wax, mukhang model na ng hotdog. Pag tinanong mo anong gamit mo, ang pula-pula ng mukha mo, parang apple. Wala, tubig lang, sinungaling na. At ang mahirap ngayon na kalaban natin sa mundo, ang mga tao sinungaling. Lalo ng mga kaibigan, yung mga sinungaling dyan, ng mga paasa. Sabihin na magbayad, magpa-Gcash, hanggang ngayon hindi dumating. Sabihin nila yung Gcash nagloko. Animal. Order kayo ng order, tapos i-Gcash nyo. Pag naubos nyo na yung produkto, sabihin yung traffic, ay nakalimutan ko, ang dami mga sinungaling. Mani sila, oy. Parang ako din. No? Siyempre, i-involve nyo yung self nyo, huwag tayo magmalinis. Kailangan marumi din tayo. At least, pinagsisikapan natin na magiging maayos ang lahat. Sa mga iba dyan, alam na nila na wala na silang laban, lumalaban. Sa mga iba dyan, hindi makamove on, 2 years na. Sa mga kaibigan kong iba, walang ginawa sa buhay, kundi mamperwisyo sa kapwa. Lahat ng kaibigan, utangan. Pag naubos niya, nalayasan. Sa mga nanay, shout out dyan, mahalin nyo yung nanay nyo. Sabi ni Mother Ricky Reyes, no? Ang unang gawin para umasiso sa buhay, magmahal tayo ng taong mahal natin, nanay natin. Hindi ko makita kung ilan. Hindi ko makita yung nagbigay ng star ha, kasi ano yung mata ko ngayon. Thank you so much sa inyo. Basta nagka 644 star na tayo. Ayan, Niyar. Litsugas, Gid, Mark. Gipanga, Gipanago. Mark, buka akong bangirahan, Mark. Nami, nabla kay Mark, bla mag-ayod. Ay, kasigdas. May mga lalaki talaga ang bilis talaga kumayod. Ay. May mga lalaki naman na manikin. Oo, parang tumabi ka lang sa flower base, parang design naman sa tulog. Gusto ko yung lalaki gumagalaw-galaw. Kayo din na mga misis, galaw-galaw din kayo, day. Pangit naman yun, nandyan kayo sa isang kwarto, tapos maghintay kung sino yung unang kakalabit. No, galaw-galaw lang, ganyan yan. Pagkatapos maya-maya, siyempre kung sino yung mauna dyan, yun na yun. Hindi yung mga nandyan kayo sa kwarto para manikin, manisaol. Anong purpose nyo doon? Parang flower vase? Design na kayo dyan sa gilid? No, galaw-galaw tulad sa akin. Gumagalaw-galaw. Hello, thank you sa 100 stars. Sino nagbigay na nagpaka-clap yan? Si Romeo Papa. Hi, Romeo Papa. Ako, Juliet. Shout out sa boyfriend ko, si Romeo Papa. Hello. Shout out dyan, no? Ngayong Sabado, yung good vibes na niya tayo, day. Gusto ko yan dito sa mundo, yan nakangiti. Ayaw ko na nakasimangot. Demonyo na nga yung mga tao na encounter ko, pati buhay ko, demonyo na. No. Kami po ng mga bakla, no? Nandito po kami sa may ang dagat kasi may mga scavenger, may mga hipon, may mga electric eel. Sila po yung scavenger, yung mga talaba. Kami po dito sa taas ng mundo, mga toxic po para magpabalance sa ecosystem. Ayun, magpabalance sa ecosystem dahil. Hello, good morning. Pag tinanong kayo kung anong gamit nyo, pag namula-mula ang mukha, sabihin nyo, nag-usar kayo, gumamit kayo ng rejuvenating set para yung iba makaabil ng promo, makabili. Huwag nyo nang itago. Huwag kayo mahiya kung ginagamit nyo extra derm, Maxipil, Sibodimatsu. Sabihin mo, ay tubig lang. Yung iba nga sabi, ang ganda mo, Erika, anong sekreto? Ay nako, panalangin lang at saka tubig ulan. Iyak-iyak, ganyan yan yung mga iyak-iyak. Minsan makakatulong yung luha, nagpapalinis ng mga toxic rin yan eh. So, ganyan. So, pag tinanong kayo, sabihin nyo, ay gumagamit ako ng Maxipil. Number 3, number 2, number 1. Yung pati nga yung sinahog. Yung Maxipil nga, hinalo ko na sa kanin para mas mabilis, epektibo. Yung kanyang sunscreen, hinalo ko sa gulay para mas mabilis. Ganon. Hindi yung hipokrita. Pagkatapos, wala na. Pag gumamit, sabihin para yung iba makabili. Anong gamit mo? Osyor, si Chanso. Wow, ang ganda. Yun. Ganyan sa probinsya, day. Kahit tanghali, day, naglalagay sila ng chisanso sa mukha nila. Yung mukha nila, hindi mo nang prituhan ng chicken joy, day. Nag-oil, yun, day. Sa mga kilikili, kung wala na talagang budget, tawas.
Yung iba hindi makabili ng tawas pero may pang tungits. Yung iba hindi makabili ng Rexona pero may pang pusoy. Yung iba nagtaya doon sa mga online sabong, nagtaya doon sa iba sa mga kung ano-ano na mga pagkatapos pagkahapon walang uling, hindi makapagprito, ano ba yan? 24 hours yung inilikha ng Panginoon dito sa mundo, wala kayong magawa, hindi kayo magulat na lang kayo, baka mamaya makumatos kayo, wala kayong panggastos, wala kayong ipon. Kaya sabi ni Mother Ricky, alam niyo po si Pani Serrano po, isa po sa mga idol ko din, nag-usap kami ni Mother Ricky Reyes kapon. Ano po siya, nakaratay na lang siya, parang machine na lang nadadala, sinusubuan. So yung mga ipon niya naubos, so siyempre sa mga kaya huwag tayong gaganyan na iasa na lang natin araw-araw yung buhay natin, parang paswerte-swerte. Kailangan daw, sabi ni Mother Ricky, dalawa ang kamay natin, yung isa nakabukas, yung isa naka-close. Hindi pwede na i-close mo to kasi hindi papasok yung biyaya. Pag kumita ka daw ng 100, 20 daw sa, pag 100 daw yung kinita mo, 20 daw sa lalaki. Kung bakla ka ha, tapos ang 20 para sa pamilya. Ang 20 para sa pagkain. Ang 10 daw itago. Yan ang ginawa niya para mag-umasinso. At saka wag daw pag-garbo-garbo, pitsapay palagi or whatever. Kumain daw kayo ng malunggay, pandesal. So, ganun lang, malunggay, pandesal at saka timpla-timpla na Diyos. Okay na yan. Healthy daw yan. Hindi yung araw-araw nandun ka sa bar, araw-araw nandun ka sa kung saan-saan. Sabi ni Mother Ricky, life is short pero kailangan mag-ipon. Ang pinaka-the best doon na gawin, trabaho lang ng trabaho para sa pamilya, sa mga taong mahal mo. Kasi darating yung oras pag nakaipon ka, pa-chill-chill na lang kayo at kain lang kain kasama ang mga taong mahal mo. Yun ang sikrito. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po kayo. Marami po akong upload doon. Nandun yung mga videos ko na mga hindi pa na-upload dito. At saka nandun, mayroon si Mother Ricky Reyes na isang suklay, isang gunting. Tapos mayroon sang page, Usapang Parlor. Yun. Follow natin at subscribe. Binigyan ako kahapon ng damit na hindi ko yan inakala. Yung mga nagbibigay niya si Mother Ricky sa tao, yan ang mga deserving, yan na gusto niya yan. Ayaw niya nang hinihingian. So ako naman niya, paalis na ako niya, tinawag niya. Eric, kali ka muna, magmerienda tayo. Nagpaluto sa ng itlog na may hotdog, tapos may kitsap. Tapos, mayroong doon palaman. Liver spread. Yun lang. Tapos, malunggay pandesal na mainit. Juice na timpla-timpla. Simple. Kwento-kwento. Maya sabi niya, inabot niya sa akin yung pendi na damit. Mahal kaya yun. At saka Versace. Sa Green Hills siya talaga namimili yun. Binibigay niya lang daw sa mga taong gusto niya. Tapos yung aking videographer na si Banban, binigyan niya ng relo. Ay, nami, wala dahi. Ang sarap sa piling na minsan wag lang tayo tanggap ng tanggap. No, minsan magbigay ka ng bigay, minsan may bibigay rin sa'yo. Parang ang buhay mo nag-shake, rattle, and roll lang ba, nag-ikot-ikot, nag-ginig-ginig. Yung parang lang ba, nag-rolling lang. Minsan bigay ka rin doon, bibigyan ka rin ng ganito. Yung mga pinaglumaan ko, binibigay ko rin yan sa amin doon. Kung hindi yan makabenepisyo, kapatid ko, mga friend ko. Ayan po sa 100 star na binigay ni sino to? Ni Nika Babes Bauman. Hi Nika Babes Bauman, I love you. Tama ba yung pagka-pronounce ko na? Nika Babes Bauman. Thank you so much for 100 stars sending to me. I love you because you send me, I will send you tomorrow. English, ginagmay. If you love me, send me. If you don't love me, kill me. If you don't like me, block me. Yung katanungan palagi, gusto kita. Bakit? Gusto mo ba siya? Ang tanong, gusto ako, gusto mo ba ako? Yun. Gusto kita, gusto mo ba ako? Yan lang naman yung dito, yung rolling ng buhay. Pag hindi mo gusto, huwag manood. Basta importante sa akin, galing akong National Bookstore, namili ako ng karton. Padala ko yung mga damit dito na mga ganyan ginagawa ko na every time na nandito ako sa Manila. Lahat pati chinilas, pati mga shampoo sa hotel, dinadala ko dahil. Wisit naman ito yung pumunta kami doon sa may Hayat. Uy, yun nandun yung kaibigan ko. Alam mo, pumindot-pindot din ako dahil. Ultimo yung pira ko dahil na 1,000 dahil itinaya ko doon dahil sa pindot-pindot. Umaasa din ako na manalo na. May nanalo doon ng 20 million.
Yung tinataya niya daw, 18 pesos. Pindot-pindot ka lang, ipasok mo doon yung... So ako pindot ng pindot, day. Pati ihi ko, ininda ko, sakit kaya ng puson ko. Ang lamig-lamig. Tapos yung kaibigan ko tumataya doon sa may doon sa dulo. Pati yung 1,000 ko natalo, sabi ko, ginuo ko doon. Ayaw ko na talaga. Huwag natin iasa yung mga swerte natin sa mga sugal, sa mga kasino, sa mga online sabong. Magtrabaho talaga kayo, sabi ko, hindi talaga ako destined dito. Kasi kung yung babae niya, 500 lang yung puhunan, nanalo daw 20 million. So ako 1,000, sabi ko, baka 40 million nang mapanalo. So habang nandun kami sa Hayat, kasi boring niya doon sa kwarto, so wala ka magawa doon, magtulog ka na magtulog. Bumaba kami doon para mas masaya doon sa may sa may Milko daw tawag nun. Nag-ikot-ikot ako, ang dami kong mga kakilala doon. So sumasama ako sa kanila. Nagtaya-taya din ako sa bingo doon, day. Hay, Diyos ko, ninenervyos ako dayo eh. Yung isa doon natalo, sabi niya pa, ibinta ko tong cellphone ko. Yung isa naman, toya ng taya, dalawa yung machine, ginaganon, ganon yun, 20,000 yung natalo niya, day. Sabi ko, wawa, no, marami talaga tao talaga, no, 1,000 italo lang. Tapos nung madaling araw, may nanalo na 50,000 na lalaki doon. Hinabol niya, hingi sa ng pamasahe. Sabi ko, wala ka ng pamasahe, pumunta ka pa doon. Kung ang pira mo 1,000 na talaga win or loss, hindi yung iubos mo. Hindi ka nga nanalo sa 1,000. Mga machine, gutom rin yan. Paano naman kung matalo sila, paano ipagsahod nila sa mga tenants dyan, sa mga manager nila, sa mga janitor. Siyempre dyan nila kukunin. Yung isang matanda na babae doon, day, grabe day, isang bag ang pira. Pag naglaro sa ginagano niya, pinupukpok niya. Alam mo ba, isang pindot lang, 888. Diyos ko. Yung talo niya, mga 200,000. Sabi ko, parang wala, normal, nakangiti pa rin. Siguro ako, pag natalo ako ng gano'n, siguro iwan ko baka magpasagasa na ako sa trend. Parang hindi na konsensya na ang laki-laki ng talo. Tapos walang nagawa. Tapos yung pinagkikitaan mo, idalhin mo doon. Tapos yung isa, dalawa-dalawa, parang octopus na siya. Ginaganon-ganon niya. Dalawa yung machine, magkadikit. Pindot sa kabila. Maya-maya naubos yung 20,000 dahil. May nanalo ng 56,000 doon sa kabila. Hinabol niya, hingi ng pamasahe. Kanang ingon nakahuli, ay parang kasama man na siguro na nila. Parang maraming magtaya. Ganon man mga sugaron, mga So ako nga may puhunan niya ako 20 ng tag 20 yung tinatayaan ko, minsan 18, 1,000 ang tagal kaya kasi nanalo ako ng tag 30 pesos, may tag 200 pesos ring panalulan mo pag ang tagal mo na napindot. Pero sabi ko, ang dami talaga nakipagsapalaran. Magtrabaho na lang kayo. Uy! Huwag nyo nang iasa dyan ang mga milyon. Ang milyon makikita nyo pag nagkasakit kayo puyat ng puyat dyan, ang radiation, grabe. Tapos inom ka ng inom ng kung ano-anong tinitimpla dyan, bigay sa iyo ng mga dyan, kahit ayaw mo nang uminom, painumin ka pa. Mahiya ka naman na hindi mo inumin. Lahat ng kape doon. Every time may mag-ikot na babae, bibigyan ako, nahiya ako na hindi tatanggap. Tinanggap. Sakit kayo ng puso ko na paihi ako na paihi kasi ang dami ko na inom ng mga juice doon. Kasi sayang sabi ko binibigay na to, ayaw ko pa. Ganyan talaga yan dyan. May nag-iikot every time na magbibigay ng juice at saka kung ano-ano. So ang ginawa ko, naghintay ako sa kaibigan ko para manalo sa bigyan, balik niya yung 1,000 ko. Natalo din ang animal. Kaya ngayon, sabi ko, ay umalis ako doon, like boring doon kasi magtulog ka lang na magtulog. Tapos order kami ng pagkain, bumibili kami ng pagkain sa 7-Eleven, hindi healthy. Yung iniinit lang kasi pag doon ka kumain sa hotel, mahal na mahal. Wala naman akong mga yung iba yung kinakain daw nila, yung mga points nila. So wala naman akong ganun. Alam mo ba kahit gano'n nakilala pa rin ako ng mga kaibigan ko. Erika, nandito ka. Sabi ko, sumama lang ako kasi nasa taas kami natulog. 1 week nga kami dyan. Sabi ko, nag-try din ako. Hindi rin masama. Baka swertihin ako. Baka iwan ko. Baka sa ganong pamaraan. Kasi ang dami na talaga nagpupuka na doon. Yung isa babae doon, ginaganon-ganon yun na yung masyo. Parang may mga kapyakap pa sa yung isa. Tinutok-tok-tok-tok niya. Yung isa may paganon-ganon pa. Sabi ko, ano ba yan? Ako nga, parang na-inspire ako. Sabi ko, try ko nga to, hindi ako marunong, tagpaturo ako. Ginaganon-ganon ko. Hinihintay ko na sabi daw sa sabog. Sa sabog daw yung pira doon sa taas. Sabi ko baka matamaan ako, kaya baka, oh Diyos ko.
nakaka-inspire, na nakakatakot, na nakaka-tense talaga yung mga sound doon na bigla na lang may sisigaw doon na parang tao doon sa loob ng mas. Wow! Ay, Diyos ko. Sabi ko, hindi ako magiging milyonaryo doon. Feeling ko ma-nervous breakdown. Ang lakas-lakas pa ng sound ko, parang may piyesta doon. Pwede naman pala adjustan yung sound, hindi ako na marunong. Eh, ako, kaibigan ko, ito nag-impluwensya sa akin eh. Sabi niya, maglaro ka ba, kaswerte kay Erika Iba? Sabi ko, nakakahiya, day. Sabi niya, pag baguhan, mananalo. siguro kung mga 20,000 siguro yung puhunan mo. Sa akin, 1,000 win or loss. Sabi ko, hiya ko na. Nakakatakot talaga, oy. So, ayan po, may experience po ako doon. So, umalis kami doon sa Hyatt. 4 days po ako doon. Sa mga natalo po dyan, huwag nyo iasa yung inyong mga swerte. Magtrabaho kayo, mag-online selling kayo. Hindi yung iasa mo sa machine. Ginawa yung machine para lukuhin tayo. Ginawa ng tao. At paano naman sila kung malugi sila dyan? Ang mahal-mahal ng mga chandelier. Ang mahal-mahal ng mga maintenance dyan, aircon. Mga waitress, mga tenants. Saan nila kukunin yan? Ipamigay lang nila sa tao. Ni Malma kayo siguro. So, ayan, guys, God bless. Mabuhay kayo ba? Alis ako ha. Punta ako Euro TV. Mamaya mag-live po ako for make-up. Making me happy and beautiful. Thank you. I love you from the ocean. Don't speak to